Unang-una, ang system. So, yung system is a software or a combination of hardware and software tools used by an organization to track and manage the attendance of their employees. Yun kaya sabi ko kanina, usually yung employee attendance is a software. So, a software na i-install natin sa mga PCs or IoT devices na pwedeng magamit ng mga employees within a certain organization or company para kahit pa paano ay matrack ng HR o kung sino ng manager yung mga attendance or yung log-in and log-out ng mga employees nila. So yun na rin, it automates the process of recording when employees arrive on board. So start pa lang sa usually nilalagay siya sa gate or sa entrance or gate ng isang company. So doon siya pinipesa and then sila mag-attend ng time. So sa ibang company naman, minsan natin, isang building, marami kayo. So sa banda ng HR, hindi nila nilalagay yung attendance sila. Or meron namang iba na gumagamit ng via app, which is naka-optimize sa iOS and Android device. Kasi yung mga sinasabi natin na downloadable yung app via App Store or sa Play Store. Okay, so ano yung features and functions itong ginawa namin attendance? Yung naan dito is sa general functions and features, pero yung sa amin is medyo limited lang since ang pinaka-purpose nila naman is matrack namin yung time in and time out ng mga employees. So una-una, yung features, general features, time and attendance. So the system captures and records the time when employees clock in and clock out of work, whether through biometric devices, time clocks, or web-based application. So ito yung sinasabi ko kanina na dinatrack nito yung clock in and clock out ng mga employees ng isang organization. So, merong iba't ibang klase o iba't ibang way para matrack. Unang-una, via biometrics. So, sa biometrics, meron po tayong ginagamit yung fingerprint. If you're familiar with that, kung nakikita nyo po sa mga televisions or sa mga movies na napapanood po natin, finger biometrics, or meron silang ginagamit na facial scanner, which is ginagamit lang para makapture lang yung face ng tao. And then meron din silang tinatawag na QR scanner. Pag-prepare kayo sa mga malls, ginagamit nila yung tumutunog man sa may pinapay. So ganun po yun ay gina-generate lang silang specific code, barcode, or QR code. And then dun sa specific machine na yung scanner, yung mag-scan, automatically nilalagay na yung current date and time, time in and time out ng employees mo. So, leave management. It allows employees to request and manage their leaves, vacation, time, sick leaves, and other types of time off. The system keeps track of approved and pending requests. Basically kasi itong specific feature na ito ng leave management is yung pag-general na siya. Kung nasabi ko nga sa amin, ay limited lang kasi hindi ganun ka or yung resources namin is hindi ganun kalawak para i-provide yung full feature ng isang at pinaka-attendance system. Okay. So dito sa leave, pag-apply ng leave and then ng mga vacation leaves, sick leaves, or kung ano man klaseng leaves na kailangan i-apply, sa isang specific kasi na company, just to share with you, sa mga previous company na pasukan, meron kami ginagamit na app and then sa web. So may Prime yung ginagamit namin via web. And then doon pwede kami mag-file 3 days prior sa leave na gagawin namin or leave na kailangan namin i-file sa HR. So doon pa lang, online na hindi mo na kailangan ng physical interaction sa HR, hindi mo na kailangan magsulat pa. Ilalagay mo lang yung date doon, yung date mo, and then yung mga ibang details mo pa, and then sila na mag-a-approve sa just within an hour or pwedeng less pa, mabasa agad ng management. Okay, so yun yung isa sa mga magandang feature ng isang full pack na attendance system. Okay, then overtime tracking. So sa mga employees natin na may mag-overtime, sa mga hindi na-asang pagkakataon na kailangan magpasa ng report, kailangan within that day. So yung iba, hindi na-abot ng 8 hours, so kailangan nila mag-overtime. So nang dahil doon, since meron compensation ng overtime sa atin at kahit sa company na meron, ang ginagawa, yung attendance system, pwede nyo matrack kung ilang hours yung in-overtime mo rin, as well as iko-compute ang HR yun kung magkano yung kabayaran para sa in-overtime. Okay. Next, real-time monitoring. Supervisors or managers can monitor attendance data in real time, enabling them to identify attendance patterns, identify late arrivals or early departures, and take necessary actions. So
So sa isang organization, or sabihin natin malaking company, hindi may iwasan na kapag ang ginagamit ang natin yung manual, sinusulat lang, o kung minsan yung time card, ayan. Yung time card kasi, hindi natin siya ma-assure na laging tama yung nalalagay. So meron mga instances na yung mismo employee na naglalagay ng date, ng sign. So hindi rin naiwasan na meron mga hindi honest employees na naka-engage na ilalagay pa rin yung mas maagang papasok. So para maiwasan yung gano'n na issue, or yung mga gano'ng cases, ang ginawa ngayon, gumawa sila ng system, o itong system na pinakakatulong para ma-prevent yung mga gano'n. And then matrack talaga kung anong oras pumasok yung isang specific employee. Okay? Ang integration with payroll. Attendance data from the system can be seamlessly integrated with payroll software, accurately calculating employee salaries and benefits based on their attendance record. So, alam naman natin lahat na binabayaran tayo sa kung sa oras na ginugugol natin sa isang company, sa company na kung nasaan tayo ngayon. So, for example, business ko lahat. So, from 7 to 8, yun yung paid sa atin. And then kung mayroong overtime, ilalagdag yun, do-complete ng HR kung magkano yung kabayaran doon. And kung meron pang payroll system na ginagawa, which is sa isang company, meron silang Sage. I don't know if you're familiar with Sage. Usually kasi yung ginagamit ng HR sa mga malalaking kumpanya para i-compute o gumawa ng payroll nila. So dahil doon, yung pwedeng extract nila ang data dito sa attendance system is pwede nang i-upload kay Sage or yung sa specific na software na ginagamit nila para sa pag-compute ng saldo ng mga employees. So pwede nila upload yung extract nila data. Pero yung data na lang in-extract dito is via Excel type. Okay, reporting and analytics. The system then so, bali yung system ko namin is gumagamit lang siya ng Dropbox as storage ng mga timing na timeouts. So, ganito yung overall interface ng system. May dito po meron tatlong icons which are the employee time in and time out and generate report. So, sa new employee ko, basically meron hawak ng po yung administrator ko. So, sino magkamali yung administrator ng software na to, siya lang po yung merong access dito. Basically, yung HR or kung nasa higher positions po, sila yung may hawak. So, dito po, once na-print po yan, ito po yung lalabas. So, meron kami pinrovide na username and password, credentials sa admin para makasok niya po, para makapag-add siya actually ng mga employees po. Kung meron bagong employee, pwede niya ma-add siya, pwede niya magawa ng mabigyan ng specific number, and as well as kung meron mag-resign, pwede niya i-delete po sa database po. Okay, so dito, ang default is admin, and then yung password is 1234. So basically, hindi na siya nakikita, pero if you want to check kung tama yung input mo, pwede mo i-create yung show password at i-submit. Basta masabit mo yung input mo, and then automatically, pwede matadirect ka dun sa another interface. Which is yung input ng employee ko. Okay, so paano siya gumagamit? Okay. So, ganito siya gumagana. Mag-input ng admin is mag-input ng employee number. So, pwede ka maglagay ng kahit ng employee number. And then, kahit dahil ng employee number. So, basically, itong tatlo lang yung kailangan din yung employee ID, which is yung mag-serve as unique identifier ng isang employee. Kaya dapat yung admin is ma-assure niya na walang kaparehong employee ID number yung isang specific employee. Next is yung first name and then yung last name niya. And then after that, kapag
okay na siya dyan. And then tama naman yung mga details, pero yung submit, then click okay. Then meron lang tayong 10 seconds delay para kahit paano ma-upload sa database mo. Since kailangan pa rin natin ng internet, kung local naman siya, pero kasi gamit naman is page ni may admin, so basically ayan po. Lumabas na po siya dito sa ating database po. Ayan po, nasa pinakababa po. Okay. So what if naman po merong nagkamali po? Sabihin natin yung ating video niya is mali po. So basically, ang pwede gawin ng admin, double click nyo yan, and then lalabas dito yung information na na-input nyo natin. And then pwede nyo nang palitan kung anong gusto nyo palitan. So for example, yung last name is mali, pwede nyo lagyan ng kahit ano. And then, click update lang po para ma-update ko rin. Then, so yung parang meron tayong 10 seconds delay po. Magandang system ng report yun, either via dashboard or pure numbers lang. So next, let's proceed to the advantages of the system, attendance system. So yung system po namin meron din siyang ating advantages. First is yung accuracy and elimination of errors. An automated system reduces the chances of human errors in recording attendance data. It eliminates manual processes like paper-based records or manual data entry, ensuring accurate and reliable attendance. So compare po dun sa lab po, mas accurate na po yung data. Talaga nasabi na rin po. Pangalawa naman po is time saving with an automated system, HR personnel supervisors. Yung sa atin naman po is yung mga admins and yung mga support staff save time by eliminating manual attendance tracking and calculations. This time can be utilized for other critical tasks such as schedule report, course planning, or employee development. Third is improved efficiency. The system streamlines attendance management processes, making them more efficient and reduces administrative burden as attendance data is automatically captured and consolidated, reducing the need for manual taxing. Fourth, reduce costs by eliminating time theft, body punching, and other fraudulent practices. Sabihin natin si Miss Abordo Kaligan po. Sakto nakatay out na. Ayun naman ang video. Oh, ano ba yan? Walang filter, charot. So, ang ginagawa niya po, once na-input po, automatic lalabas po yung picture niya. Kasi nakalink po yung kanyang employee ID number dun sa picture niya po. And then, hindi lang po yan basta-basta malalagay dyan kung hindi niyo po yung i-click. Ayan po. So, dito, pwede niyo i-check kung ano oras kayo nag-time in, ano time out,